May babahagi akong kwento. Karanasan ng kaibigan ko na kapwa guru ko. Sobrang nakakatakot. Kinilabutan talaga ako ng gusto. Bukod pa dyan parang babaliktad din ang sikmura ko. May parte din kasing hindi kaaya-aya. Mga kwento ni Felmo. Pangalanan na lamang natin ang kaibigan ko na Patron. Sa ngayon may edad na si Patron. Nasa halos senior na ito. Ako kasi wala pang 30 at napakahilig ko talaga sa pagkikinig sa YouTube. Partikular sa katatakutan. Nung meeting namin naka-earphone ako at nagtanong siya kung nakikinig pa ako sa meeting nun. Kako naman hindi. Pabalik-balik lang kasi at paulit-ulit itong meeting na ito. Inabot ko po sa kanya yung earphone ko at dito ay napailing siya dahil katatakutan nga daw yung pinapakinggan ko. Nagtanong ito kung naniniwala ba ako doon, lalo na sa aswang. Humiling ako at sabi ko naman, palipas sa oras lang. Kwentong bayan naman kasi mga ito Pero ang sabi niya sa akin, Sir Seth, paano daw kung sabihin niyang totoo? Dahil siya mismo ay isa sa nakaranas nito. Yun na yun. Ikinuwento niya sa akin matapos ang meeting namin. Nangyari ang lahat ng ito sa may Labunaw. Binata pa siya noon. Kakatapos lamang daw ng high school. May kaibigan siyang anak umano ng isang albularyo. Malapit na kaibigan ito at may alam din sa panggagamot. Madalas silang magkasama. Lalong-lalo na tuwing gumagala silang dalawa. Mahilig sa gala itong si Patron at may isang beses umano na naaya niya itong kaibigan niya. Pangalanan na lamang natin ang kaibigan niyang ito na si Romy. Inanyayahan niya ito sa isang pista. Binanggit niya ang lugar kung saan banda. Sa Labunaw nga ito, pero sa bandang bukid. Wika daw ni Romy ay kailan ba daw? Ay naman kay Patron, bukas na bukas sumano. Tumango si Romy, pero napansin ni Patron na parabang nag-aalangan daw ito. Tinanong niya kung may problema. Sabi naman ni Romy, wala daw. Kinabukasan ay umalis sila. May motor naman si Patron kaya naging madali lamang ang pagtungo sa lugar. Bumungad kaagad ang kapatid sa labas ni Patron. Bale, yung may pista kasi nobya ng kapatid sa tatay ni Patron Napakarami daw tao. Umaga pa pero dagsa na umano mga bisita ng mga panahon na yon. May nagluluto na, may mga nagiinuman, may naghahanda sa lamesa. At syempre, may mga nagchichismisan umano. Wala pang luto kaya naman dinala daw sila noon ng nobya ng kapatid ni Patron sa labas. Sa isang bahay daw. Kahit papaano daw makaagahan man lang. May naluto na daw kasi noon. Alam niyo kung anong luto? Tinuguan. Nasa likod lamang daw ang tahanan. Maliit na bahay kubo lamang ito pero maganda ang paligid. Sabali ayun na nga. Kumain daw ang dalawa. Binara pa ng Patron itong si Romy. Sinabihang may aswang ba daw wala naman. Pero hindi umano nagsalita itong si Romy. Hanggang sa bigla daw napatigil sa pagkain si Romy at napatingin sa isang banda. Napakaseryoso umano ng mukha nito. Bagay na madali itong napansin ni Patron.
Nakatitig daw si Romy sa isang babae na may bitbit namang bayong. Nasa likod daw ito ng bahay na yon. Nakaumang sa may bakuran. Kumbaga, nasa labas ng bakuran ito. Nagtanong si patron kung anong meron sa babae. Baka sabihin pa daw ni Romy, aswang ito. Wala. Kumain ka lang diyan. Hinaan mo naman yung boses mo. Maraming tao at baka may makarinig pa sa'yo. Pagsita ni Romy noon. Ilang sandali ay tumayo daw si Romy at tinungo ang babae. Akala pa ni patron noon ay kakausapin ito pero dumaan lang daw si Romy sa likod noon at umihi sa may bandang unahan. Pagkabalik daw ni Romy ay may sinabi ito sa kanya. Yung babae daw, kung hindi daw nagkakamali si Romy, aswang yon. Ano? Loko ka talaga. Huwag kang mamamaratang ah. Sabi naman ni patron. May pinahawakan si Romy kay patron. Bagay na napapitlag daw si patron nun. Dahil sa napakainit nito. Pagsipat niya kung ano yon. Maliit daw na bagay na parabang bakal. Pero kulay abo. Yan. Yan yung pahiwatig na may aswang. At hindi ako pwedeng magkamali. Yang babaeng yan. Aswang yan. Taga rito ba yan? Sabi ni Ronnie. Teka, hindi ko alam eh. Tsaka, ano ba yung bagay na yan ha? Ang init. Dignum to sa puno ng balete, patron. Bigay sa akin ng tatay ko. Basta, aswang yan. Matapos daw kumain noon ay binabantayan na ni patron itong si Romy. Wari niya kasi may gagawin dito sa babae. Sinitan niya pa ito pero ayon naman dito kay Romy. Inoobserbahan niya lamang umano. Naroroon na sila sa bahay mismo kung saan sila makikipesta. Malaki ang bahay na ito. 2 palapag daw yon. Ang buong baba ay puro sala lang. Malawak at maraming tao. Hindi pa luto yung mga putahe. Yung lechon nga daw nun kasasalang pa lamang umano. Samantala, yung babae daw, pumasok umano doon sa bahay kung saan sila nag-agahan. Para umanong nawala sa sarili itong si Romy. Ang likot na kasi. Ang sabi ay baka doon daw ito nakatira. Tanungin numano ang kapatid ni patron o ang nobya nito. Walang ano-ano namang tumango si patron. Sinambit niya ang kapatid niya sa ama. Tapos tinuro niya sa may bintana yung babae. Kuya, taga saan po yung babaeng yan? Ang alin patron? Yung may hawak na bayong? Trip mo? Maganda no? Gusto mo ipareto kita sa nobya ko? Wika nitong kapatid ni patron na pangalanan na lamang nating Marvin. Bale, mas matanda umano ito kay patron ng 5 taon. Gaya ng nabanggit ay kapatid niya sa ama dahil itong tatay daw ni patron ay may naging unang asawa na namatay naman. Nag-asawa ito muli at yun na yung nanay ni patron. Kuya wag, nagtatanong lang ako kung taga saan po. Kilala niyo ba yan? Oo, kilala ko yan. Doon lang sa may unahan yung tirahan yan. Doon nakikita mo ba ya? Yung malaking bahay doon. Yun yung bahay nila. Kawa, kung sa bagay binata ka naman na tsaka maganda talagang babae. Pangalan niyan Jessica. Tugon ng kuya niya. Kagad na sinabi ito ni patron kay Romy. Hindi daw nagsalita si Romy. Hindi inaalis ang tingin nito sa babae. Hanggang sa umalis ang babae. Itong si Romy ay nagtungo sa maliit na bahay sa likod. Kung saan naman nanggaling itong Jessica. Sumunod doon si patron. Para daw praning itong si Ronnie nun
Mantakin nyo. Bigla daw kinuha nito ang isang plato ng ulam. Mabuti na lang walang nakakita. Dinala niya ito sa may kakahuyan. Tinapon ito ni Romy. Nagtanong si Patron kung bakit at sabi naman ni Romy ay galing daw sa babae ito. Mabuti na lamang umano at nakita niya yung ulam na yon. Matapos magsalita ni Romy ay kumikibot-kibot daw ang bibig niya habang nagmumuni-muni nun. Sabay-saboy sa lupa ng tinapong ulam. Mga adobo daw yun, Sir Seth Adobong baboy. At kakaluto lamang daw ng ulam na yon. Anong ginagawa mo? Baka may makakita at pagkamalin pa tayong timang dito Tumahimik ka, Patron. Tingnan mo. Masdan mo maigi. Sagot ni Romy habang nakaturo ang daliri nito sa adobong nakatumpok sa lupa. Nanginginig umano ang katawan ni Patron nun. Paano ba naman kasi? Kitang-kita niya, Sir Seth, na may gumagalaw. Maliliit na insekto na para bang maliliit na ipis nun. Tapos may mga uod pa. Ano yan? Paano may ganyan? Nakakadiri yung mga uod buhay na buhay. Kung hindi ako nagkakamali, nangyayanggaw yung hayop na yun, Patron. O hindi naman kaya nanggagayuma. Kung sino mang makakakain yan, madali lang nila mabibiktima. Walang hiyang yan. Ano bang sabi ko sa'yo, di ba? Maraming aswang dito. Hindi yan nang-aabuso ng mga kapitbahay. Kung sakaling nakain niya ng mga kapitbahay, walang mangyari sa kanila. Pero sa mga bisita, yari talaga. Anong gagawin natin? Tanong ni Patron. Hindi kumibo si Romy. Nakatitig lamang daw ito doon sa bahay ng mga aswang. Mas lalong nahintakutan si Patron. Maging siya hindi mapakali. Nawalan daw siya ng ganang kumain at inaya niya talaga si Romy na umuwi na lamang sila. Pero ayon kay Romy ay hindi daw sila uuwi. Kakainin daw siya ng konsensya nun. Hindi man daw sa hamakin niya ang aswang pero ang mga gagawin nito ay babantayin niya talaga. Kapag hindi daw siya nakatiis, posibleng komprontahin niyo mano ang mga ito. Pagsapit ng pasado sa tanghali, itong si Romy, nag-aya ng inuman na siyang naging rason kung bakit napasimangot si Patron dahil hindi daw umiinom si Romy. Nagtanong pa ito kung bakit pero sinabi lang ni Romy na sakyan na lamang umano ang pakikipag-inuman niya. Maraming alak sa loob ng bahay. Kumuha daw si Patron noon. Sa natatandaan niya, aneho ramang nakuha niya. Doon daw sila banda sa may likod lang nagtatagay. Tapos yung pulutan, yung bituka ng baboy na inadobo. Pero kahit isang beses ay hindi pa daw kumain si Patron. Sipat ng sipat sa bahay na maliit si Romy. Si Patron naman ay panay masid nun. Hanggang sa ano ba daw itong nakain ni Romy at inaya daw si Marvin ng inuman. Tapos, bisita daw doon sa babaeng nakatira sa may likuran lang. Lilinawin ko lang para maging mas detalyado, Sir Seth. Yung bahay kung saan sila nakikipiesta ay nasa harapan banda at nasa gilid na yun ng kalsada. Yung kasunod nito ay yung maliit na bahay kung saan yun ang unang kinainan ni na Patron. Tapos sa unahan nitong maliit na bahay ay yung bahay ng nasabing aswang. Malaki yun. 2 palapag at nasa gilid ito ng kakahuyan. Walang ano-anong pumayag naman si Marvin. Nakainom na rin daw ito at namumula ng mukha niya. Habang naglalakad patungo sa bahay ng aswang, binulungan ni Romy si Patron. Ang sabi nito ay walang alam ang kapatid ni Patron sa kung anong nangyari. Silang dalawa lang at magkukunwari daw sila doon sa lugar. Yung tipong walang anumang kakaibang kinikilos na kahina-hinala. Hindi naman daw siya mararamdaman ng aswang dahil sa itinatagong karga niya sa katawan.
Walang hiya ka. Kinakabahan ako, Romy. Piyesta lang yung pinunta natin dito tapos parang magiging peste na. Sumakay ka na lang, basta. Huwag kang magpapalata ah. Nang makarating na sila sa bahay ay wala daw gaanong bisita. May mga nasa mahigit 5 lamang daw yun na nasa likod. Maliban sa tila pamilyang nasa loob ng bahay. Si Marvin umano ang dumiskarte na ayon pa dito ay gagala lang daw sila at makikipesta. Si patron ng mga sandaling ito ay kinikilabutan sa kung paano tumitig ang mga tao. Wala umanong ngiti ang makikita sa mga yon. Kumakain ito sa may lamesa sa likod lang din ng bahay. Hanggang sa lumabas na daw ang wari kapatid ni Jessica na lalaki. Tapos sumunod umano yung matandang, tila naman padre de pamilya. Kilala pala nito si Marvin. Pinapasok sila sa bahay at dito ay may inihanda umano na makakain nun. Malaking lamesa daw ito sa sala at nasa may hagdan banda daw itong si Jessica. Kinakalabit nitong si patron si Romy. Binilungan niya ito kung ano na daw ang gagawin nila. Wika naman ni Romy ay kumain daw dahil nagkukunwari nagpapanggap lamang daw din sila nun. Napamura na si patron. Suriin daw ni Romy ang mga nakahain sa lamesa. Pero ayon kay Romy, kapag nagpakawala umano siya ng orasyon, malamang malalaman ito ng pamilya. Ano't anuman. Ano man daw ang nasa lamesa, kainin na lamang umano. Saka na daw siya gagawa ng paraan nun. Magiging laman ng sikmura natin to. Malay ba natin kung katulad nung kanina, di ba? Hindi malayong ganun nga, patron. Sige na, ako nang bahala. Maraming salamat po, Manong. Nga pala ang totoong sadya talaga namin dito bibisita po itong kaibigan ko. Di ba nga, Marvin? Nabanggit po niya kanina na may gusto daw siya dyan, oh. Ano nga bang pangalan niyan? Jessica? Nagsalubong daw ang kilay nitong si patron. Sinuntok pa niya sa tagiliran nitong si Romy. Pero ang kunat, hindi man lamang daw ininda. Ngumisi pa daw ito samantalang pagkalakas-lakas umano ng suntok na yon. Sumabat ang padre de pamilya. Napangalanan na lamang natin itong Mang Isidro. Tumawa ito at sinabing wala naman daw problema dahil nga kapwa naman dalaga at binata. Ang importante daw magkasundo ang dalawa. Maiwan ko muna kayo dito Masama kasi ang pakiramdam ng nanay nila Naroroon sa itaas at kailangan ko siyang maasikaso. Dagdag ni Mang Isidro nun. Umakyat ito sa bahay. Yung kapatid naman ni Jessica na pangalanan nating Mel ay lumabas. Tapos kumuha daw ito ng 2 galong tuba. Inilapag ito sa gilid lamang ng pinto at sinabing pagkatapos daw kumain, mag-iinuman daw sila. Napailing si patron. Batid niyang may kakaiba noon sa pagkain kahit ang tingin niya dito ay masasarap. Mantakin niyo ba namang habang sumusubo daw si Romy, nakasimangot ang mukha at napapaduwal pa daw ito na parang masusuka. Ang putahe daw noon ay itong tinatawag na humba. Tapos may adobo din na katulad nung itinapon kanina ni Romy. May dinuguan, may kaldereta at pansit. Pagkasubo ni patron ng pagkain lalo na yung humba, ang sarap daw. Pero may binulong si Romy. Kumain lang daw nung kumain si patron. Kung nakikita lang daw nito at naaamoy ang pagkain, malamang iiyak ito habang sumusuka. Ano bang nakikita mo, Romy? Tanong ni patron. Sabi naman ni Romy ay tapusin muna daw ni patron ang kanyang kinakain. Mamaya niya na umano sasabihin. Kumain na lamang at wag nang magpapahalata. Wag din mag-alala. Wala daw mangyari kay patron. Napapikit umano ng mga mata si patron noon. Itong si Marvin kalmado lang at sarap na sarap. Hanggang sa tumayo si patron.
Sumimple ng tungo sa lababo sabay suka ng konti. Hindi niya daw kinakaya eh. Kahit paman umano masarap ito. Kapag may ginawa si Romy dito, siguradong magiging hindi kaaya-aya ang lasa. Para umanong napapasma si patron. Biro nyo, kumakalam daw yung sikmura niya kahit pa maraming laman eh. Hanggang sa ito, naginuman na sila. Si Jessica ay tumabi kay patron. Sa mga sandaling ito ay mga pasado 3:00 umano. Nagkakatitigan si patron at Romy. Tumango naman si Romy na ang ibig sabihin ay hayaan lamang ang babae sa tabi. Hanggang sa nagsimula na umanong magtanong-tanong si Jessica. Bukod sa pangalan ay kung saan din ba umano nakatira. Kung kapitbahay lang ba ito ni Marvin? Wika naman ni patron, kapatid niya si Marvin. Kapatid sa ama at ito ang nag-imbita sa kanila. Matagal na kasi si Marvin daw doon kaya hindi sila gaanong nagkikita. Huling pagkikita nila, 2 taon na umano ang nakalipas noon. May inabot umano na plato itong si Jessica. Yung laman noon parang imbutido daw, pabilog at giniling na karne umano yon. Napatitig muli si patron kay Romy na parabang maiiyak na si patron noon. Pero hindi daw nagbigay reaksyon si Romy. Nakatitig lamang ito sa laman ng platong ito na nanlalaki ang mga mata. Sabi ng Jessica, tikman daw gawa ng luto daw ito ng tatay niya. Tapos itong Jessica umano ang naghanda ng karne. Masarap daw ito. Lalo na't may mga pasas daw yon. Tagay daw ng tagay itong kapatid din ni Jessica. Pero panay tayo daw nito at akyat sa itaas ng bahay. Hanggang sa naubos na umano ang 1 galong tuba. At dito tinamaan na ng alak si patron. Umiinit na daw yung ulo niya noon at nasa dila na talaga ang pagpunasa kung anong pamilyang ito. Pagmumura na lamang daw ang kulang noon. Nagpaparinig na nga umano si patron noon na kesyo marami daw ang aswang sa lugar ayon sa tatay niya. Na huwag magtiwala sa mga aswang dahil mapaminsala daw talaga mga ito. Tawa naman umano ng tawa itong Jessica. Habang si Romy ay pinandidilatan siya ng mga mata. Umalis daw si Marvin. Tinawag kasi ito ng nobya. Ang sabi ay may mga bisita pa daw nakakarating lang at taga Kimaras daw ang iba. Dito ay napansin ni patron ang kakaibang kilos ni Jessica. Sinundan daw ng tingin nito si Marvin at pagkatapos noon ay kumuha ng malaking plato at umakyat sa itaas ng bahay. Pagkababa daw noon ay may laman na yung plato. Gabundok umano ang laman. Puro adobo. Dumiretso ito sa may labas at pansin daw nila patron. Patungo daw ito sa bahay ng nobya nitong kapatid niya. Walang hiya ang lupit na. Ang daming pinagbabalakan. Yung pagkain yun, malamang ipapakain sa mga bisita ng nobya ni Marvin. Hindi yung gaw yun, gayuma. Halika, labas tayo. Pag-aaya ni Romy. Tumango naman daw noon si patron tapos nagtungo daw sila sa may malapit sa may kalsada. Nakikita nila noon si Jessica na ibinigay umano ang pagkain sa nobya ni Marvin. Ang sabi pa'y dagdag daw sa ulam para sa mga bisita. Ano pa bang inaantay natin? Romy, ibunyag na natin. Walang hiya ka. Ang dami kong nakain ko kanina. Ano ba yung mga yun? Tsaka yung parang imbutido. Ano bang nakikita mo dun? Wika ni patron. Ang sabi naman ni Romy, yung kinain daw nila ay kulay itim na parang putik. At napakabaho daw nun. May kung ano pang lumulutang na gumagalaw. Maging yung dinuguan umano ay may mga bilog-bilog na parang garapata. At yung kinain umano ni patron na parang imbutido, kung hindi nagkakamali si Romy, isa daw doon. Parang mata ng tao. Matapos makapagsalita itong si Romy ay bumigay ang sikmura ni patron. As in, parang naubos daw yun eh. Nahilo ang binata. Ang inilabas na suka nito, kulay itim. Tama si Romy.
May mga bilog-bilog at para itong mga malalaking garapata. Ang baho daw ng sinuka niya noon. Ilang sandali lang ay sumuka na rin si Romy. Ubos din ang sinuka nito. Pero wala yung mga bilog-bilog. Bagay na nagtaka naman si Patron. Mabaho pero hindi katulad ng sa kanya na may tila may kung anong likido na parang plema at kulay puting wari parte ng mata nun. Siyempre nakikita ko eh. Kakainin ko ba yung pangit? Ikaw sabsab ka ng sabsab lahat ata ng hindi maganda eh, nakain mo. Pero ayos lang. Gaya ng sinabi ko, huwag ka mag-alala. Ako ang bahala. Walang mangyari sa'yo. Hayop ka, Romy. Umandar pa yung kayabangan mo na kesyo puntahan yung bahay ng aswang. Puntahan ng bahay. Puntahan yung babae. Ano na? Kung nanatili ba tayo sa bahay ng nobya ng kapatid ko, makakakain kaya tayo nun? May dahilan kasi kung bakit ko ginusto yun, Patron. Inaalam ko kung ilan sila. Buong pamilya sila, di ba? Yung nasa labas ay kumakain. Parang kaanak nila yon. Aswang din yun. Yun lang? Inaalam mo lang? Yawa ka talaga. Pwede naman nating alamin sa labas lang, di ba? Bakit pumasok pa sa loob? Gusto mo lang kasi ako makaranas na makakain ng pagkain ng aswang, di ba? Ay, ka na nga mag-ingay. Bukod dun sa plano ko, may ginawa din ako dun sa kanina. Mula pagpasok natin, may isinasagawa na ako. May nilagay ako sa mga sulok dun. Tingnan mo mamaya, kapag nagsimula ng kumain ng mga bisita, mabubunyag kung anong laman ng plato. At yung nakatira dun sa malaking bahay, paniguradong mabubunyag din sila. Pagsapit ng dilim, susumpukin yung mga yun at maraming tao yung makakakita. Binasag ko yung pagtago nila. Yun yung pinapakay ko nun. Magantay lang tayo. At kapag may kaguluhan na, sumibat na tayo dito. Wika ni Romy. Sa maniwala man kayo at sa hindi, ilang sandali lang daw noon, saktong pagkatakip silim, nagkagulo sa bahay ng nobya ni Marvin. Napatitig si Patron kay Romy. Wika naman ni Romy ay malamang nagsisimula na umanong kumain at nakita na ang totoong itsura ng laman ng plato. Nagtungo daw ang dalawa sa may bintana. Kitang-kita nila noon ang lahat ng mga tao sa loob ay nanlalaki ang mga mata. May nagsusuka pa nga umano doon. Sinilip ni Patron yung nasa lamesa at napatakip siya ng bibig dahil sa yung gawang adobo ay may gumagalaw na maliliit na ipis at may sahog na kulay itim. Mantakin yung tuyo ulam yun ng walang sabaw dahil nga adobo, di ba? Pero nagkaroon ng konting likido. Napakabaho daw nito. Umaalingasaw. At dahil nga ito galing kay Jessica, si Marvin umano at ang tatay ng nobya nito ay nagtatatakbo patungo sa bahay ni na Jessica noon. Nagkasigawan doon. Ano daw ang binigay na ulam at bakit daw parang bulok? Nilalason ba umano ni Jessica mga bisita nila? Tanggi ng tanggi itong si Jessica tapos merong dumating na mga tanod. Ang ilang mga bisita sa bahay ng nobya ni Marvin ay nakikiusisa na rin noon. Hanggang sa ganoon na lamang ang paglala ng kaguluhan ng mangisay daw itong si Jessica. Yung parang sinumpong umano ng epilepsy. Tapos sumunod kagad ang kapatid nitong lalaki. Ilang sandali ay bumungad ang mga pangit na mukha nito na nakausli pa umano ang mga noo at may makakapal na kilay. Ang itim din ng mga mata nito at matutulis sa mga ngipin. Wala na. Nagrambulan daw doon. Umalis na daw sila, Patron, nang sumagsak ba ang maraming mga tao. Sibat na parang wala lang umano. Sabi pa ni Patron, ano ba daw ang ginawa ni Romy? Ayon naman kay Romy, gaya ng binanggit niya ay binasag niyang pangtago ng aswang. Kinontra daw ang linlang nito sa pamamagitan lamang ng mga buto ng kalamansi at buto ng munggo. Nagdala daw si Romy nito dahil alam niyang ang lugar kung saan sila makikipiesta ay sa lugar umano ng mga aswang. Ayon sa mga kaganapan pa matapos nilang umalis, yung mga aswang daw, Sir Seth, ay ginulpi. Napatay pa umano ang tatay ni Jessica
habang si Jessica umano ay nakatakas. Nagulantang ang buong nayon dahil matagal na umano nilang nakakasalamuha ang pamilya at doon pa lamang nalaman na mga aswang pa lamang ito. Pero lingid naman sa kaalaman ng mga tao doon na ang dahilan kung bakit nabunyag ang mga ito, walang iba kundi si Romy. Mula nung araw na yun ay may mga residente daw ang nagsilikas. At ayon sa kwento, ang mga nagsilikas daw ay mga aswang din. Natakot siguro ang mga ito na baka pati sila mabunyag. Ang totoo nilang pagkatao.